Sa pagbalik nila Gonzalo sa kanilang tahanan, ninais muna ni Pio Carpio'ng manatili sa pamamahay ni Gonzalo upang sila ay makapag-usap. Dahil sa medyo disoras na nun, pinili ni Gonzalong doon na muna patulugin si Pio Carpio sa kanilang pamamahay. Nang makatulog na ang matanda, pinili ni Gonzalong tunguhin sila Sulay upang bisitahin. Sa sobrang pagkaabala niya kasi noon, medyo nakakalimutan na niya ang kanyang mga kaibigan. Sa paglabas niya ng kanilang tahanan, nadatnan niya sa labas ng kanilang bahay ang kanyang mga kasamang matyagang naghihintay sa kanyang pagdating. Oh, Sulay! Mirno! Kanina pa ba kayo dyan? Tanong ni Gonzalo. Opo. Matyaga kaming naghintay dito dahil merong bagong problema na kinakaharap ang ating baryo. Sagot naman ni Sulay. Nang marinig ito ni Gonzalo, agad niya namang tinanong si Sulay sa kung ano ang nangyayari sa kanilang uri. Ayon kay Sulay, nakapos na ang kanilang makakain noong mga oras na yon, gawa ng wala nang maghahanap ng kanilang pagkain sa kanilang baryo. Karamihan kasi ng nakaligtas sa pagtatraidor ni Estacio ay ang purong kababaihan lamang. Hindi naman ito pinahihintulutan nila Sulay na lumuwas ng kanilang baryo gawa ng meron itong mga supling na inaalagaan. Nang malaman ni Gonzalo ang kanilang problema, napagpasyahan niyang silang tatlo na lamang ang maghanap ng kanilang makakain. Pinili nilang maghanap sa malayong baryo upang hindi sila makapaminsala sa kanilang lugar. Hindi na muna dumiretso sila Gonzalo sa kanilang baryo, bagkus ay tumungo na muna sila sa ibang lugar upang maghanap ng makakain. Sa pagdating nila Gonzalo sa unang baryo, wala silang nakitang taong naglalakad sa paligid. Bale, ang kaanyuan pa lang noong tatlo ay ordinaryong kaanyuan pa lamang ng isang tao. May mga mangilan-ngilan silang nakikitang naglalakad sa lugar na yon, pero ang karamihan sa mga ito ay mga magsasaka. Ipinagsawalang bahala naman ito ni Gonzalo sa kadahilan ng ramdam niyang merong pamilyang uuwian ang kanilang mga nasisilayang tao. Dahil sa wala silang nahanap na pagkain sa lugar, pinili nilang tumungo sa kabila pang baryo. Sa pagtungo nila sa kabilang baryo, doon na nga nakakita sila Gonzalo ng kanilang bibiktimahin. Meron silang nakitang isang lalaking umaakyat sa bubong ng isang bahay na tila ba meron itong pakay sa pamilyang nakatira sa bahay na yun. Dahil sa mga nasipat nila Gonzalo, alam nilang yun na ang kanilang bibiktimahin. Sulay, maghanda kayo ni Mirno. Meron na kayong madadalang pagkain sa baryo. Wika ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagpahid nito ng kanyang dalang langis sa kanyang buong katawan. Nag-uusal din yon ng mga engkantasyon habang unti-unting nagbabago ang kanyang kaanyuan. Matapos yan, bigla na lang naglaho na parang bula si Gonzalo sa harap ng kanyang mga kasama. Paglapit nito sa taong umaakyat sa bubong, pinili nitong pagmasdan na muna ni Gonzalo. Rinig na rinig ni Gonzalo noon ang pagnanangis ng mga taong nasa loob dahil sa ginagawa ng lalaki. Nang malapit na ito sa gitna ng bubong ng bahay, doon na unti-unting nagparamdam si Gonzalo. Magandang gabi sa iyo, iho. Maaari ko bang malaman kung ano ang ginagawa mo? Tanong ni Gonzalo. Nang marinig ito ng lalaki, agaran din namang nabaling ang atensyon nito kay Gonzalo. Pagtingin niya sa paligid,
wala naman siyang nakitang kakaiba. Hindi kasi basta-bastang makikita ang kaanyuan ni Gonzalo ng mga ordinaryong mata ng tao. Matapos nitong lumingon sa paligid, muli itong nagpatuloy sa kanyang ginagawa. Kinuha nito ang patalim na nakasukbit sa kanyang bewang at dahan-dahang hiniwa ang bubong ng bahay. Si Gonzalo naman noong mga oras na yon ay nagpakalat na ng sabulag sa paligid upang walang makakita sa kanyang gagawin. Dahil sa ramdam ni Gonzalong walang bahid ng takot ang lalaking yon, pinili niyang hilahin ito ng mabilisan na siyang naging sanhi upang mahulog ito sa bubong ng bahay. Kasabay ng pagkahulog nito ay ang pagsigaw nito ng malakas. Gawa ng nabali ang isang kamay niya. Nang akmang tatayo na ang lalaki, bigla naman itong hinila ng hinila ni Gonzalo hanggang sa makarating sila sa talahiban ng baryo. Doon naghihintay sila Sulay, kaya doon ninais ni Gonzalong tumungo. Sa paghila niya sa lalaki, tuluyan na itong nawala ng wisyo dahil sa mga batong tumama sa ulo nito. O yan, pagkain. Wika ni Gonzalo. Tanging pagngisi lang naman noon ang ginawa nila Sulay dahil sa kanilang narinig sa kanilang pinuno. Hindi na nila muli pang pinagising ang lalaking yon upang maging madali para sa kanila ang pagdala nito sa kanilang baryo. Dahil sa medyo marami pang kauri nila ang kakain, ay piniling muling maghanap nila Gonzalo ng taong karapat-dapat na maging pagkain nila. Sa pag-ikot nila Gonzalo sa baryo, doon niya nakita ang isang lalaking nakadapa sa talahiban na merong kasamang babae. Walang malay ang babaeng yon at duguan ang ulo nito. Paglapit dito ni Gonzalo, agad naman niyang sinabihan ang lalaki ng, Anong ginagawa mo? Demonyo ka! Isa kang ordinaryong tao, pero napaka-demonyo mo! Tumayo ka dyan kung ayaw mong tapyasin ko yung ulo mo. Nang marinig ito ng lalaki, halos manginig ang buong katawan nito dahil sa takot. Paglingon niya sa kanyang likod, doon niya nakita si Gonzalong malademonyo ang kaanyuan. Nang akmang kakaripas pa ng takbo yung lalaki, agaran din itong hinawakan ni Gonzalo at walang sabi-sabi. Ginilitan niya ito ng leeg. Halos naghihingalo na ang lalaking yon at tumutulo ang dugo sa lupa. Habang ito ay hinihila ni Gonzalo, nangingisay na din ang katawan nito na para bang mawawala na ito ng buhay. Pero kahit gano'n na ang nangyari sa lalaki, wala pa ring pakialam si Gonzalo. Pagbalik niya sa kinaroroonan nila Sulay, na puno ng buhangin at bato ang pagmumukha ng lalaking yon na wala ng buhay. Pinuno, isa na lang ho at tapos na ang ating problema. Wika ni Sulay, paglapag ni Gonzalo sa katawan ng lalaki. Agaran din namang umalis noon si Gonzalo nang marinig niya ang sinabi ni Sulay. Sa patuloy na paghanap niya sa baryong yon, nabigo si Gonzalong makahanap ng pangatlong magiging pagkain ng kanilang baryo. Wala siya noong nagawa kung hindi ang tumungo sa kabila pang baryo upang maghanap. Hindi na niya noon pinasama sila Mirno. Gawa ng nagbabantay ang mga ito sa kanilang mga pagkain. Sa pagdating ni Gonzalo sa kabilang baryo, bumungad sa kanya ang isang grupo ng mga binatilyo na merong daladalang mga armas. Mga lulong sa bisyo ang mga yon na siyang labis namang ikinasaya ni Gonzalo. Habang naglalakad ang mga ito, agaran niyang hinila sa kawalan ang isa nitong kasama upang matapos na ang kanilang misyon noong gabing yon.
Pagkuha ni Gonzalo sa isang binatilyo, agaran din naman niyang hinawakan ng mahigpit ang leeg nito. Agaran din itong binali ni Gonzalo na siyang naging sanhi ng kamatayan ng binatilyo. Matapos yan, iniwan ni Gonzalo ang katawan ng binatilyong yon upang dukutin pa ang 3 sa mga kasama nito. Dinukot niya ang 3 buhay at walang galos dahil sa ikukulong nila ito sa kanilang baryo. Pagbalik ni Gonzalo sa kinaroroonan nila Sulay, agad din naman silang nag-umpisang maglakbay pabalik sa kanilang lugar. Ang mga binatilyong hindi pa winakasan ng buhay ni Gonzalo ay daladala nila Sulay ng walang malay. Ilang minuto lang ang lumipas, nakabalik na sila Gonzalo sa kanilang baryo. Ikinulong naman nila kaagad ang mga binatilyong walang malay at ang iba sa mga nahuli nilang pinatay ni Gonzalo ay inumpisahan na nilang katayin. Labis-labis noon ang pasasalamat ng mga kasama ni Gonzalo sa kanya dahil sa iniligtas nito ang kanilang mga buhay. Hindi pa man sumapit noon ang umaga, matinding salo-salo na ang ginawa ng mga kasamahan nila Gonzalo. Nang magising ang isa sa mga binatilyo, halos magimbal ang lahat ng kasamahan ni Gonzalo dahil sa lakas ng pagsigaw nito. Dali-dali nila itong tinungo upang tingnan kung ano ang kalagayan ng binatilyo. Nang marating na nila Gonzalo ang kinaroroonan nito, doon nila nakita ang binatang hindi mapakali sa kanyang kinaroroonan. Pakiusap! Pakawalan niyo ako dito! Sigaw ng binata habang umiiyak. Huli na para humingi ka ng kapatawaran. Tsaka hindi mo kami Diyos upang patawarin ka. Sapat na ang kasalanan mong pagiging lulong sa bisyo upang maging karapat-dapat ka na aming maging pagkain. Kahit anong pagsusumamo mo dyan, wala nang tutulong sa'yo. Sagot naman ni Gonzalo. Ayon kay Gonzalo, na kailangang pakitaan ng kabangisan ang mga taong may demonyong pag-uugali upang ito ay matuto. Kahit nais man niyang magbago, hindi pa rin maaaring talikuran ni Gonzalo ang kanyang responsibilidad sa kanyang uri. Mas mabuti nang maging demonyo sa tingin ng ibang tao kung kapalit naman ito ay ang kaligtasan ng karamihan. Ang ginawa noon ni Gonzalo sa mga binatang lulong sa bisyo ay nararapat lamang upang hindi ito makapaminsala sa mga taong merong mabubuting kalooban. Matapos makapag-uwi ka ni Gonzalo sa binatilyo, pinili na nilang bumalik sa lugar na pinagkakainan ng iba nilang kasama. Sa pagsapit ng 2:00 ng umaga, bumaba sila Gonzalo ng bundok, dala-dala ang mga ulo ng kanilang mga kinatay. Ibinigay nila yon sa lalaking mamumugot na payapang naninirahan sa paanan ng bundok. Naging kaisa na ito nila Gonzalo, gawa ng ang mga mamumugot at ang angka nila Gonzalo ay matagal nang merong kasunduan. Nagmula pa ang kasunduan nilang yon sa kauna-unahang gabunan na nagmana ng bertud ng demonyo. Ang tirahan noon ng mamumugot ayon kay Gonzalo ay isang kubong naroon sa liblib na bundok. Napapalibutan ito ng matataas na puno at natatakpan ang kubo nito ng mga baging na nagsisilaylayan sa bawat punong nakapalibot. Ang tanging makakakita lamang sa mamumugot na kaibigan nila Gonzalo ay ang nakakaalam lamang ng eksaktong tahanan nito. Paglalarawan ni Nognog sa mamumugot, meron itong daladalang karitong gawa sa kahoy na halos na paglumaan na ng panahon. May dala din itong mapurol na palakol at mahaba ang buhok nito. Meron din itong taglay na hindi ordinaryong lakas na maihahalin tulad mo sa isang aswang. Hindi rin ito gaanong nakikita sa gabi kahit dumadaan lamang ito sa harapan ng mga ordinaryong tao.
Kadalasan sa pinupugutan ng ulo ng mamumugot ay ang mga taong gumagawa ng karumal-dumal na kasalanan sa kanilang kapwa. Isto, magandang gabi sa'yo. Ito ang bigay naming pugot na ulo para sa iyong koleksyon. Masasama at malademonyong pag-uugali ng mga yan. Kaya alam kong labis mo itong ikagagalak. Wika ni Gonzalo pagdating nila sa kubo ng mamumugot. Agaran din namang tinanggap ng mamumugot ang mga ulong yon at nagwika ng, Maraming salamat, Pinuno. Hayaan ninyo, pagigihan ko ang pagbabantay sa inyong baryo upang maging ligtas ang mga uri mo. Iwan ko muna kayo, Ginoo, dahil meron pa akong lalakarin. Sagot naman ni Isto. Kasabay ng pagwika nito ay ang paghila nito ng isang karitong triple ang laki sa kanyang katawan. Kahit nga kalabaw siguro, hindi kakayanin ang karitong yon dahil sa gawa yon sa isang solidong tipak ng puno. Sa paghila dito ng mamumugot, tila ba nagagawa niya yon ng walang kahirap-hirap. Ang mga palakol na dala nito ay nakasabit sa karitong kanyang hinihila na siyang pangunahing armas nito sa pakikipaglaban. Kaya nitong makipagsabayan sa kapre at aswang kung ito ay nanaisin ng mamumugot. Nang wala na sa paningin nila Gonzalo si Isto, pinili rin nilang bumalik na sa kanilang baryo. Sa pagbalik nila Gonzalo sa lugar, nadatna nilang papasok na ng mga kubo ang iba sa kanilang mga kauri. Bago pa man pumutok noon ang bukang liwayway, nakauwi na itong si Gonzalo. Nadatna niya sa kanila si Pio Carpio na nagkakape habang nagtatabako. Kasama noon si Nognog na siyang labis namang ikinatuwa ni Gonzalo nang makita niya ang mga ito. Paglapit niya sa kanyang tsuhin ay nagwika siya ng, Magandang umaga, Tiyo. Ba, sarap ng kape ninyo. Magandang umaga din, iho. Kape tayo. Sagot naman ni Pio Carpio. Tumangulang naman noon si Gonzalo at agaran din itong pumasok sa kanilang tahanan. Nagtimpla ito ng kape at tinungo nito ang kinaroroonan ni Pio Carpio. Sa pag-upo nito malapit sa kanyang tsuhin, naikwento ni Gonzalo ang kanyang ginawa noong gabi. Hindi naman noon tumutol si Pio Carpio sa kanyang ginawa dahil sa nararapat lamang yon para sa mga taong masasama ang budhi. Paminsan-minsan, mas mabuting maging masama sa paningin ng iilan upang mailigtas mo ang karamihan. Ipagpatuloy mo lang yan, Gonzalo. Dahil sa gawain mong yan, marami kang naililigtas na inosenteng buhay. Wika ni Pio Carpio. Kaya nga po, Tiyo, wala din akong magagawa dahil responsibilidad ko yan bilang pinuno ng aming uri. Siya nga pala, Tiyo Carpio. May iba ko. Ito bang si Dadoy? Bakit ho patuloy ako nitong binabagabag sa aking isipan? Tanong ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Pio Carpio, pinili niyang muling sindihan ang kanyang tabako, gawa ng nag-uug daw na ang apoy nito. Matapos yan ay doon na sinalaysay ni Pio Carpio ang maaaring dahilan kung bakit binabagabag ang kanyang isipan ng pamangkin ni Cedes. Alam mo, Gonzalo, yang si Dadoy, mabilis uminit ang ulo niyan lalo na kapag kaharap nito ay isang aswang. Marahil yan ang rason kung bakit ka binabagabag ng wisyo ni Dadoy. Dahil sa nagkakaroon ka ng mga pangitain ng mga personang yan. Maaring alam na din ni Dadoy at ni Ginang Cedes ang tungkol sa iyo. Kung maaari lang sana, Gonzalo, wag na wag kang tutungo ng siraway nang hindi mo ko kasama. Mabait ang mga taong yan.
pero hindi mo na naising makipagkita sa kanila nang hindi ka nito kilala. Kahit na nasa pinakamalakas na anyo ka na, isang unday lang ni Sedes sa lupa, sinisigurado ko sa iyong bubukas ang pintuan ng impyerno para sunduin ka. Masyadong malalim at malakas ang aral ng dalawa. Kaya nilang makipag-usap sa kalikasan at tumawid-tawid sa libu-libong dimensyon ng mundong ito. Nakakatakot sila, Gonzalo. Sobrang nakakatakot ang dalawang yon. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, nakaramdam siya ng kakaibang takot at parabang nawala ang kanyang pagnanais na masilayan si Dadoy sa personal. Masyado kasing nasisindak noon si Gonzalo sa mga kwento ni Pio Carpio. Gawa ng alam niya sa kanyang sarili na totoo ang mga sinasabi nito. Siya nga pala, Gonzalo. Mamaya may pagpupulong kami ng mga kasama kong albularyo. Nais ko sanang sumama ka upang maipakilala kita sa aking pangkat. Huwag kang mag-alala, Gonzalo. Walang mangyayari sa iyo sa pulong na ating pupuntahan. Dagdag pa ni Pio Carpio. Sige ho, Tiyo. Nais ko ding makilala ang mga kasama mo kahit papaano. Sagot naman ni Gonzalo. Matapos nilang mag-usap, hindi na noon namalayan nila Gonzalo na tirik na pala ang araw. Nang mapansin ito ni Pio Carpio, agaran din naman itong nagpaalam kay Gonzalo at sa kanyang mag-ina na uuwi na siya. Umaga pa kasi noon ang kanilang pagpupulong, kaya dapat maaga pang makapaghanda sila Pio Carpio. Si Gonzalo naman noon, piniling magpaiwan na muna upang kahit papaano'y makapaghanda siya sa kanilang tutunguhin. Nais ni Gonzalong maging formal kahit papaano upang hindi naman maging kahiya-hiya ang kanyang tiyuhin sa harap ng mga kasama nito. Maaga pa noong naligo si Gonzalo upang maaga din siyang makapunta sa pamamahay ni Pio Carpio. Ibinili na muna niya kay Nognog at Suplito ang mga paghahabi ng abaniko dahil sa meron silang pupuntahang mahalagang pulong ng kanyang tiyuhin. Hindi naman nagreklamo si Nognog dahil alam niyang mahalaga ang lakad noon ng kanyang ama. Sabay na silang umalis ng kanilang bahay upang tunguhin ang pamamahay ni Suplito. Nang makapagpaliwanag na si Gonzalo sa kanyang kaibigan, tumangulang naman ito upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon sa nais ni Gonzalo. Doon na din niya iniwan ang kanyang anak na si Nognog at kasabay nito ang pagtungo ni Gonzalo sa pamamahay ni Pio Carpio. Nadatnan niya si Pio Carpiong kumakain ng almusal noong mga oras na yon na siya namang kanyang sinaluhan. Sa pagpatak ng alas 8, nagsimula na silang maglakbay patungo sa lugar na paggaganapan ng pagpupulong. Grabe, sobrang angas. Sunod kagad natin yung 20. Pagpasensyahan nyo na kung merong lips kung kayong naririnig, yung mga S ko sumasabit sa ngipin ko. Kasi yung ngipin natin medyo ginawa ng konti. So yun, kita-kits tayo sa 20. Salamat.